Ladies and gentlemen, honorable members of Congress of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr., President of the Republic of the Philippines. Thank you. Thank you. Thank you very much. Allow me to greet Vice President Sara Zimmerman Duterte, the former presidents, our former presidents, President Joseph Ejercito Estrada and President Gloria Macapagal Arroyo, Senate President Juan Miguel Zubiri, and the honorable members of the Senate, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, and the honorable members of the House of Representatives, Chief Justice Alexander Gismundo, and the honorable justices of the Supreme Court, His Excellency, Most Reverend Charles John Brown, and the esteemed members of the Diplomatic Corps, Executive Secretary Lucas Bersamin, and the members of the Cabinet, First Lady Luis Araneta Marcos, former First Lady Imelda Romualdez Marcos, other distinguished guests, mga minamahal kong kababayan, ladies and gentlemen, magandang hapon po sa inyong lahat. 1 year ago today, I stood here before you, setting forth the plans that we have to improve our economy, bring jobs to our people, improve the ease of doing business, recalibrate our educational system to adapt to the new economy, lower and rationalize energy costs, boost agricultural production, enhance healthcare, and continue social programs for the poor and the vulnerable. Let me now report to the people on the successes that we can now lay claim to, and also the challenges that we continue to face. Last year, we emphasized certain strong headwinds that were confronting us along with the rest of the world in our post-pandemic economic recovery. And the biggest problem that we encountered was inflation. Maraming kaganapan sa mundo ang nakapagpagulos sa maayos na takbo ng pandaigdigang merkado. Bukod sa digmaan sa Ukraine, naroon ang patuloy na epekto ng pandemya. Pinalala pa ito ng pagbabawas ng produksyon ng mga bansang pinagkukuhanan natin ng langis. Nang tumaas ang presyo nito, nagsunura na rin ang presyo ng iba't ibang bilihin, ang gasolina, ang kuryente at ang pagkain. Ramdam sa buong daigdig, pati na sa Pilipinas, ang naging pagtaas ng mga presyo ng bilihin noong mga nakalipas na buwan. Sinuri nating mabulong ng ating mga ekonomista, nakapagbalangkas tayo ng mga polisiya na magsisilbing pundasyon ng ating ekonomiya sa mga susunod na taon. Ito ay nakasaad sa ating medium-term fiscal framework na sinuportahan ninyo sa Kongreso. Kasabay nito ang paglulunsad ng mga estratehiya na mapalakas sa kakayahan ang ating mga kababayan at mga sektor ng ating ekonomiya. Nakakita po tayo ng magagandang resulta. While the global prospects were bleak, our economy posted a 7.6% growth in 2022, our highest growth rate in 46 years. For the first quarter of this year, our growth has registered at 6.4%. It remains within our target of 6 to 7% for 2023. We are still considered to be amongst the fastest growing economies in the Asian region and in the world. It is a testament to our strong macroeconomic fundamentals. Our financial system, the nerve center of our economy, remains strong and stable. Banks, the transmission arms of our monetary policy, have strong capital and liquidity positions.
Stimulated by the relaxation of pandemic restrictions, transactions once again have flourished alongside the booming e-commerce that was undeterred by the pandemic in 2022. The digital economy contributed 2 trillion pesos, the equivalent of 9.4% of our GDP. The economy is revived and rejuvenated, backstopped by a favorable enabling environment and the strong rule of law. This year, the World Bank projects a 6% overall growth rate, well within the range of our targets for the year. It is anchored on strong local demand, underpinned by consumer spending, and draws strength from the BPO industry and, of course, the steady flow of remittances and the continuing jobs recovery. Inflation rate is moving in the right direction. From 8.7% in January, our inflation has continued to ease up in all regions, settling now at 5.4% for June. What this means is that in spite of all the difficulties, we are transforming the economy. We are stabilizing the prices of all critical commodities. According to the Bangko Sentral, inflation is expected to ease further by the close of the year and projected at 2.9% by 2024. On matters of the economy, there are many things over which we have no control. But over those where we do have control, we are doing everything we can. Puspusan ang ating ginagawa upang pataasin ang produksyon ng ating ekonomiya. Pinapalago natin ang mga industriya. Dinadagdagan natin ang mga infrastruktura upang mas mapabilis ang daloy ng mga produkto at ng serbisyo. Higit sa lahat, pinapalakas natin ang kakayahan ng mga mamamayan upang mapaganda nila ang kanilang pamumuhay. Ito ang punot dulo ng ating Philippine Development Plan. Investments in public infrastructure and in the capacity of our people through food, education, health, jobs, and social protection remain our top priority. For this year, economic and social services were allocated almost 70% of the national budget. Higher revenue collections will be critical in our bid to bolster public investments. Under our fiscal framework, we envision our tax and revenue efforts to further increase to up to 16.9% and 17.3% by 2028. Revenue generation has improved this year. From January to May, the Bureau of Internal Revenue has posted record collections amounting to 1.05 trillion pesos, an increase of almost 10% over the last year. For its part, the Bureau of Customs has also increased its collection by 7.4% for the first 7 months of 2023, amounting to 476 billion pesos. Since July 2022, we have seen increased revenues from PAGCOR of 47.9% and from the PCSO of 20%. We therefore seek, once again, the continued support of Congress to enact into law the policies and reforms under our fiscal framework. Sa mga nakalipas na buwan, nakita natin ang pagbaba ng presyo ng bilihin sa iba't ibang mga sektor. Napatunayan natin na kayang maipababa ang presyo ng bigas, karne, isda, gulay at asukal. Malaking tulong ang Kadiwa Stores na ating muling binuhay at inilunsad. Ang layunin ng Kadiwa ay pag-ugnayin ang mga magsasaka at ang mga mamimili. Walang iba pang namamagitan. Wala nang dagdag, dagastos at patong. Maganda ang kita ng magsasaka, nakakatipid din ang mga mamimili. Sa mahigit 7,000 kadiwa na idinaos sa buong Pilipinas, 1.8 million na pamilya ang nakinabang sa mababang presyo ng bilihin. Sa kabuuan, halos 700 milyong piso ang naging benta ng mga ito na nakapagbigay ng hanap buhay sa mga membro ng mahigit 3,000 na kooperatiba at samahan. Maganda ang nakita nating resulta, kaya papalawigin pa natin ang Kadiwa sa buong bansa.
Kamakailan lamang ay nagsanib puwersa na ang mga ahensya ng pamahalaan upang lalo pang patibayin ang kadiwa. Katuwang natin dito ang buong sektor ng agrikultura at ang lokal na pamahalaan. Our aim is to boost our local agricultural production through consolidation, modernization, mechanization, and improvement of value chains, augmented by timely and calibrated importation as needed. Nakita nating tumaas ng 2.2% ang sektor ng agrikultura sa unang 3 buwan ng taong ito. In our quest for food security, our methods are now more guided by science and the balance of nature, so that production is both sustainable and responsible, benefiting both this and future generations. Our fisheries codes must be revised to incorporate and strengthen science-based analysis and determination of fishing areas. This approach will protect both the interests of our fisherfolk and our fisheries and aquatic resources. To this end, we will seek the support of Congress to amend the code to guarantee sustainable development of our fisheries sector in harmony with environmental balance. Ipinagbubuklod natin ang mga magsasaka sa pamamagitan ng farm and fisheries clustering at mga livestock multiplier farms. 300 cluster na ang ating natukoy na binubuo ng halos 900 kooperatiba at may lawak na mahigit na 200,000 hektarya ng bukirin. Upang mas mapabilis at mas mapadali ang pagbuo ng kooperatiba, kakailanganin natin ang suporta ng Kongreso na maamyendahan ang Cooperative Code. Sa pamamagitan nito, unti-unting lalakas ang kanilang produksyon at puwersa sa merkado. Totoo ang kasabihan, mas malapas basta't sama-sama. Pinapalawak natin ang kanilang kaalaman sa makabagong mga teknolohiya at pamamaraan. Isa na rito ang paggamit ng biofertilizer na gawa sa Pilipinas at subok din at maaasahan. Sa balanced fertilizer strategy, gaganda ang ani ng mga magsasaka. Hindi na nila kailangan pang umasa sa mas mahal at imported na fertilizer. Bilang tulong sa mga magsasaka, namigay ang pamahalaan ng mahigit 28,000 mga makabagong makinarya at mga kagamitan sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Sa ilalim ng iba't ibang mga programa ng kagawaran ng agrikultura, namigay ang pamahalaan ng mahigit na 50 milyong binhi ng palay, mahigit 1 milyong binhi ng mais, at sari-saring mga binhi ng gulay. Nagpamigay tayo ng mahigit 100,000 binhi ng nyug at nagpatanim sa halos 10,000 hektarya ng lupa sa buong bansa. Lahat ng mga binhing ito ay makabago, hybrid at mataas ang kalidad. Sa naging pagtaas ng presyo ng gasolina at pataba, nagdala ng kaunting ginhawa ang mga fuel at fertilizer discount vouchers na ating pinamigay sa mga nahihirapang magsasaka. Ang mga natanggap nating donasyon na pataba mula sa China, pinimigay na natin kaagad sa kanila. Isa sa mga dahilan ng pagtaas ng presyo ay ang mga smuggler, mga hoarder at mga nagmamanipula ng presyo ng produktong agrikultural. Hinahabol at ihaabla natin sila. Sadyang hindi tama ang kanilang gawain at hindi rin ito tugma sa ating magandang layunin. Pandaraya ang kanilang ginagawa. Napapahamak hindi lamang ang mga magsasaka, kundi tayo rin mga mamimili. Kaya hindi natin papayagan ang ganitong kalakaran. Bilang na ang mga araw ng mga smuggler at hoarder na yan. Mahalaga ang infrastruktura para masuportahan ang may 14 na milyong hektarya ng sakahan. Inayos natin ang geo-agri-map ng mga farm-to-market roads ng buong bansa upang maidugtong mabuti ang mga sakahan sa mga pamilihan. Alinsunod dito,
Karagdagang 600 kilometro ng mga FMR ang ating nilatag sa iba't ibang panig ng bansa. Binigyan din natin ng patubig ang mahigit na 49,000 hektarya ng bukirin sa buong Pilipinas. Nagpagawa tayo ng halos 4,000 mga karagdagang fabrication lab, production at cold storage facility na magagamit ng lahat. Sa tulong ng Kongreso, nakapagpatayo tayo ng 24 na multi-species hatcheries upang maparami ang produksyon ng mga isda. Nakabantay tayo sa anumang banta ng mga sakit at peste na maaring dumapo sa mga pananim at alagang hayop. Malapit na tayong magkaroon ng mga epektibong gamot at bakuna labang sa mga ito. Samantala, pinapalakas natin ang biosecurity levels ng mga alagang hayop bilang panlaban sa sakit. Tayo rin ay naghahanda sa El Nino na nagbabadyang tumama sa mga darating na buwan. Nagsimula na tayong maghanda at ang mga buffer stock at ang mga kagamitang patubig ay hinahanda na. Kung kinakailangan, magsasagawa pa tayo ng cloud seeding upang makapagdala ng ulan. Kasabay ng lahat na ito, hinihimok din natin ang ating sambayanan na magtipid ng tubig para sa malawakang paghanda sa banta ng tagtuyot. Tulad ng ating ipinangako, ipinagpatuloy natin ang reformang pansakahan. Mahalagang haligi ito ng sektor ng agrikultura na ating inaayos. Nitong nakalipas na taon, mahigit 70,000 titulo ng lupa ang ginawad sa mga benepisyaryo ng reformang agraryo. Tamang-tama ang ating pagpapatigil ng mga bayarin ng mga benepisyaryo sa ilalim ng ating nilagdahan EO number 4. Isang taon mula nung aking unang SONA na isabatas na ang bagong Agrarian Emancipation Act. Dahil dito, ang 57 billion piso ng utang na pinapasan ng mahigit 600,000 benepisyaryo ay tuluyan ng nabura. Sa ngalan ng mga magsasakang ito at ang kanilang mga pamilya, maraming salamat muli sa ating mga mambabatas. Ang tubig ay kasing halaga rin ng pagkain. Kailangan natin tiyakin na may sapat at malinis na tubig para sa lahat at sa mga susunod na salinlahi. Kasama na rito ang tubig na ginagamit natin para sa sakahan. Considering its fundamental importance, water security deserves a special focus. Our efforts must not be scattershot, but rather cohesive, centralized, and systematic. So given that urgency, we have created the Water Resources Management Office to specifically handle the delicate job involving this most precious resource. Nakikipag-ugnayan tayo sa Kongreso upang maipasa ang batas para sa pagbuo ng isang Department of Water Resource Management. This year, we have allocated 14.6 billion pesos for water supply projects, which will benefit communities all over the country. Recently, the water supply of NCR and Rizal received a significant boost from the first phase of the Wawa Bulk Water Supply Project. The water supply will increase as the project enters the second phase. We have installed 6,000 rainwater collection systems across the country in preparation for the looming dry spell brought about by El Nino. One of the keys to continuing economic growth is infrastructure development. So we will build better and more. Our 8.3 trillion peso Build Better More program is currently in progress and being vigorously implemented. Ang buong bansa ay makikinabang sa 174 na proyekto sa ilalim ng programang ito. Hindi lamang natin pinapagpatuloy ang mga nasimulan ng mga proyekto, lalo pa natin pinapalawak. Kaya naman,
Ang 123 proyekto dito sa Build Better More program ay bago. The flagship projects cover investments in the areas of physical connectivity, water resources, agriculture, health, digital connectivity, and energy. Physical connectivity infrastructure, such as roads and bridges, seaports, airports, mass transport, account for 83% of this program. Our infrastructure spending will